and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810am or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Ay, girl, Sa ulo ng mga balita, VP Leni opisyal nang nagdeklara ng pagkakandidato sa pagkapangulo. Duterte, umaasa sa pagtakbong presidente ni Sara. Formally executive nagpasaklolo sa Korte Suprema. Emergency use ng COVID-19 treatment drug Ronapreve aprobado ng FDA. Namatay sa COVID-19 sa bansa halos 39,000 na. Kuya Will, hindi tatakbo sa halalan 2022. Piso, lumakas. Maring, namataan sa silangan ng Virac, Catanduanes. Magandang umaga. Ako si Lia Badillo Crisostomo at ito ang Tribune News on Q. Narito ang mga maiinit na balita ngayong Biyernes ng umaga, ika-8 ng Oktubre 2021. Opisyal nang nagdeklara sa pagkakandidato sa Pangulo si Leni Robredo ng kanyang pagkakandidato para presidente sa susunod na halalan. Nauna nang inanunsyo ni Robredo ang kanyang intensyon na tumakbo sa pagkapangulo sa kanyang opisina sa Quezon City Reception House. Nagdesisyon siyang tumakbo matapos ipahayag ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr., anak ng dating diktador noong Martes, na nais nitong mahalal sa pinakamataas na posisyon sa pamahalaan. Nakasuot ng asul na blouse at pink ribbon, inamin ng Vice President na nagdadalawang isip siya sa pagtakbo bilang Pangulo matapos makausap ang iba pang kandidato para sa posisyon. Isinumite ni Robredo ang kanyang COC kasama ang kanyang anak na si Trisha at Aika Robredo at ang kanyang election lawyer na si Romulo Macalintal. Matagal nang makakabangga ni Robredo si Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa pagtatakbo nito sa bansa. Ilan sa kinontra ni Robredo ang plano ni Duterte na ibalik ang death penalty at ang desisyon nito na ilibing ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Umalis si Robredo sa gabinete ni Duterte wala pang 6 na buwan matapos niyang manumpa matapos siyang pagsabihan ng isang presidential aide na bawal na itong dumalo sa mga meetings. Si Marcos Jr. ay nasa ikalawang posisyon sa likod ng anak ni Duterte na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa huling Pulse Asia Research Poll. Nasa ika-6 si Robredo sa likod ni boxing great Manny Pacquiao at Manila Mayor Francisco Dumagoso at Senador Grace Poe na hindi nagpahayag ng pagkakandidato bilang Pangulo. Sa kanyang paghahain ng COC ay nagtrending ang Let Leni Lead 2022 sa social media, gayon din ang pagsusuot ng kulay pink, ang kulay na sumisimbolo ng kanyang pagtakbo. Umaasa pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte na magbabagong isip ng kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na magdeklara ng pagtakbo bilang Pangulo bago ang deadline ng pagsusumite ng Certificates of Candidacy ngayong araw. Sinabi nitong Huwebes ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na nais ng Pangulo na si Sara ang sumunod sa kanyang bilang anyay pinakamay kakayahang maging presidente.
Ito ang naging tugon ni Roque sa tanong kung sinong i-endorso ng Pangulo sa May 2022 elections o kung susuportahan niya ang pagkakandidato ni dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang President. Matatandaan noong 2016, nag-substitute si Duterte sa nooy PDP laban presidential candidate Martin Dino tungo sa pagkakahalal bilang Pangulo via landslide. Hanggang ngayon na lamang ang pagpasa ng COC, ngunit ang isang kandidato ay maaari pang mag-substitute hanggang November 15. Kung susubok si Sara magka-presidente, makakalaban niya sa posisyon sina Vice President Leni Robredo, Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso at sina Senator Manny Pacquiao at Panfilo Ping Lacson. Nangunguno sa pinakahuling survey si Sara sa mga presidential candidates. Ilang beses na ring sinabi ni Sara na wala siyang balak tumakbong presidente at nais niyang tapusin ang kanyang termino bilang mayor bago sumabak sa ibang posisyon. Naghain si Sara ng kanyang COC para sa re-election bilang Davao City Mayor. Matapos ang pagsumite ni Senator Christopher Bongo ng kanyang COC para sa vice-presidente, pinalutang ni Duterte ang posibleng tambalan ni Go at Sara para sa 2022 elections. Humingi ng saklolo si Pharmaly Pharmaceuticals Corporation Director Lincoln Ong sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang contempt at arrest order na inihain laban sa kanya ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa papamagitan ng kanyang attorney na si Ferdinand Topacio, hiniling ni Ong na ideklarang null and void ang inihain sa kanya ng Senado base sa pahayag ng mga senador, particular na ni Committee Chairperson Senator Richard Gordon, na umiiwas ito at di nagsasabi ng totoo sa kanyang mga testimonya. Nag-ugat ang kaso sa di umano'y overpricing ng Pharmaly sa medical supplies. Karamihan ay mga personal protective equipment para sa health workers na binili sa kanila ng pamahalaan noong 1 taon sa simula ng pandemya. Sa kanyang 50-page petition, sinabi ni Ong na ang contempt order laban sa kanya ay walang basihan at constitution na nilalabag nito ang kanyang constitutional right na dumaan sa due process. Iginiit niya na ang contempt at utos ng iditina siya ay pagsakop na sa kapangyarihan ng hudikatura. Ayon pa kay Ong, ang korte lamang ang may kapangyarihan na litisin at hatulan ang isang akusado ng guilty or innocent sang-ayon sa Rules of Criminal Procedure and Evidence. Iginiit pa niya na walang kapangyarihan ang Kongreso na magbigay ng hatol o kaparasahan. Magpabakuna kayo. This public service advisory is brought to you by Daily 100.3 RJFM. Magandang araw mga katribo! Narito na ang mga makakasama nyo tuwing umaga sa programang Gising na. Roy Pelovelo, Comfy Manalo, Chinky Mangkukang, Vernon Velasco, Kim Sancha at Chirk Balagtas. Abangan ang programang Gising na mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Facebook page ng Daily Tribune. Ilabas ng mainit na kape at samahan kami sa inyong pag-almusal, mga katribo. Sama-sama natin alamin ang mga natatagong istorya sa mga latest na kaganapan sa loob at labas ng bansa. Simulan ang bawat umaga with good vibes sa mga informative and recreational segments dito sa ating programa. Maaari nyo rin ibahagi sa amin ang inyong opinion via Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube. Makichika na rin sa latest showbiz happenings, mga katribo. Kaya naman, magkita-kita po tayo mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at magsama-sama po tayo sa Gising na! Magpabakuna kayo. Every time I'm on the road, I can expect high performance from Phoenix Fuels. Now with Pulse technology, delivers enhanced power and acceleration to make every trip come alive. Nagbabalik ang Tribune News on Q. Binigyan ng Food and Drug Administration nitong Huwebes ng Emergency Use Authorization ang COVID-19 treatment drug na Ronapriv.
Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, ito ang unang pagkakataon na nagbigay ang regulatory body granted ng EUA sa isang treatment drug para COVID-19. Sinabi ni Domingo na nagbigay lamang ang ahensya ng Compassionate Special Permit sa ibang COVID-19 drugs habang ang iba naman ay dati ng gamot drugs na merong ng Certificates of Product Registration. Maaaring ibigay ang Ronapreve sa mga pasyenteng may edad 12 pataas para sa mga may mild hanggang moderate COVID-19 symptoms. Nitong linggo, inanunsyo ng Roche, ang developer ng Ronapreve, ang positibong resulta sa kanilang Phase 2 and 3 study sa monoclonal antibody cocktail drug. Sinabi ng Roche na napapababa ng Ronapreve ang viral load sa loob ng 7 araw na gamutan sa mga seronegative patients at sa mga nangangailangan ng mechanical ventilators o low-flow oxygen. Ang nasabing gamot ay kombinasyon ng dalawang monoclonal antibodies, casirivimab at imdemivimab, na pumipigil sa SARS-CoV-2 ang virus na nagdadala ng COVID-19. Nauna nang sinabi ni Domingo na nagbukas ang ahensya ng emergency use lane para sa mga nais maging distributor ng coronavirus disease COVID-19 treatment ng drugs bansa. Nagbigay na rin ng lisensya ang ahensya sa Rooctamra, Tenziba at Lisbon na may kaparehong bisa ng tocilizumab na kasalukuyang kakaunti ang supply sa bansa. Pumalo na sa 38,937 ang kabuoang bilang ng mga Pilipinong namatay sa COVID-19 ayon sa ulat ng Department of Health nitong Huwebes. May dagdag na 109 na kataong nasawi base sa pinakahuling buletin ng ahensya. May naitala namang 10,019 bagong kaso ng COVID-19 kung saan umakyat na sa 2,632,881 ang kabuoang bilang ng mga Pilipinong dinapuan ng nakakahawa at nakakamatay na sakit. Mula sa nasabing bilang ay may 115,328 o 4.4% na active cases. May naiulat namang 7,425 na bagong gumaling kung saan ang total recovery sa bansa ay nasa 2,478,616 na. Samantala, dumating na sa bansa ang nasa 797,940 doses ng Pfizer vaccines Huwebes ng gabi. Bahagi ito ng 1,003,860 doses na binili ng gobyerno. Bago nito, dumating na rin kagabi ang nasa 141,570 na Pfizer doses sa Cebu. Habang ngayon naman dadalhin sa Davao ang natitira pang 64,350 doses. Ngayong umaga rin darating ang 661,100 doses ng AstraZeneca vaccines at 747,860 doses ng Moderna na parehong binili ng pribadong sektor. Bukod dito, meron ding 1,384,280 na Moderna na binili ng gobyerno ang dadating sa bansa. Susundan pa ito ng delivery rin ng Moderna sa Sabado. Nagpahayag ang TV host na si Willie Revillame na wala itong balak kumandidato para sa eleksyon sa susunod na taon. Ang deklarasyon ito ng host ng programang Wawawin sa GMA7 nitong Huwebes ng gabi ang tuluyang nagpatahimik sa usap-usapan na tatakbo ito sa pagkasenador sa 2022. Sa segment na Tutok to Win sa Wawawin, ipinakita ni Kuya Will ang kanyang COC o Certificate of Contract niya sa GMA kung saan sinabi rin niyang magtutuloy-tuloy ang programang Wawawin. Ayon sa host, hindi niya kailangan ng posisyon sa gobyerno para makatulong sa publiko. Sa pinakahuling Pulse Asia survey, pumwesto si Kuya Will ng pang-7 hanggang pang-10 sa mga senatorial bets base sa resulta ng 2,400 respondents. Nakakuha siya ng 36.6% total votes habang si broadcast journalist Rafi Tulfo ang nanguna sa survey na nakakuha ng 55.2%. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ay nagtutulak kay Revillame na tumakbong senator at pagkapresidente. Aminado si Kuya Will na pinag-isipan niyang tumakbong senador ngunit naisip niyang masyadong marumi ang politika. Sinabi niya na ayaw niyang maliitin ang ibang senador dahil hindi siya magaling mag-English at wala siyang alam sa paggawa ng batas. Magbabalik ang Tribune News on Q matapos ang ilang paalala. Manong Joe po. At Ate Maita. Ngayong Hunyo, bahagyang tumaas ng 8 centavos per kilowatt hour ang overall electricity rates.
Ito'y dahil sa dagdag singil sa WSM. Alam niyo ba, pwede kayong i-update ng Meralco sa text or sa email gaya ni Sarah G. Sisendan kayo ng advanced updates tulad ng upcoming bill details. Di na kayo kakaba-kaba sa paghihintay ng bills. At anumang mangyari sa bill, masira, mabasa, o mawala, no problem. To get updates, i-update ang inyong contact information sa Facebook Messenger, meralco.com.ph, email, hotline 16211 o Meralco Business Centers. Handa kami makapag-ugnayan sa inyo para makapaghatid ng mas mabuti, mabilis, at pagkinahawang serbisyo. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory. Where am I? Welcome, Dante. Let me show you around. Please, right legibly. Wait, teka. Thank you. Next. I need to pay my bills. Ay, ito ba yung bill? Enroll nyo muna mga billers nyo. What? With my UB Online, no need to enroll to pay my bills. Pwedeng free yung fund transfer and one valid ID lang, naka-open na ako ng account via app. I don't belong here. Nagbabalik ang Tribune News on Q. Matapos sumadsad noong Miyerkules, nakabawi ang piso kontra sa dolyar sa pagsasara nitong Huwebes sa 50.56 pesos. Lumakas ito muli sa 50.88 pesos na pagsasara nitong Miyerkules sa kabila ng mas mahinang pagbubukas sa presyong 50.8 pesos kumpara sa 50.64 pesos kamakalawa. Samantala, narito naman ang presyo sa iba pang palitan. Namataan ang sentro ng Tropical Depression Maring sa layong 605 kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes kaninang alas 3 na madaling araw. May dala itong lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na 55 kilometers per hour. Kumikilos ito patimog sa bilis na 10 kilometers per hour. Nakakaapekto naman sa panahon ngayong araw ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ, makakaranas ng maulap at kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Magiging maulap rin sa Metro Manila at kabuuan ng bansa kung saan maaasahan ng isolated rain showers at thunderstorms. Sumikat ang araw kaninang 5:46 a.m. at lulubog bandang 5:41 p.m. Ang temperature sa Metro Manila ay nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. At yan ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Ang Tribune News on Q ay nais magpasalamat sa mga sumusunod: The SM Store, Araneta City, Department of Tourism, MG Motors, Hina Motors, Security Bank, at kay Overseas Community Affairs Council member Alan Lin ng Republic of China para sa kanilang suporta. Muli, ako si Lia Badillo Crisostomo at ito ang Tribune News on Q. Magandang umaga. Nakikita ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pa pumasok sa eskwela. Pag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, hindi alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ng damdamin, ako'y walang kalayaan. Sa utos lamang, galing sa eskwela,
karga, ako'y walang alayaan na. Sunod sa utos lamang. Oh. Walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Gising sa umaga, sermon ang almusal, bago pa pumasok sa eskwela. Pag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, hindi alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin. Ako'y walang malayaan, sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. There's a song whose lyrics go like this. There's a peace far beyond all understanding. May it ever set my heart at ease. Their anxiety came, I'll remember that peace is a promise you keep. Peace is a promise you keep. The song is called Peace by Hillsong Young and Free. It's very timely because today, the 21st of September, is International Peace Day. Hello mga ka-Tribune, welcome to a special episode of Tribune. I'm your host, Miguel Patagon, and joining me is Maria Denise Cornelio. Hello mga ka-Tribu and Miguel. You're welcome. So, Denise, pag-uusapan natin ngayon ang International Peace Day at bakit may ganito ng okasyon. Ang International Peace Day o World Peace Day ay isang United Nations sanctioned holiday dedicated to world peace, specifically the absence of war and violence across the globe every September 21st. It was formalized in 1981 by the United Nations General Assembly. The UN invites all nations and people to observe cessation of hostilities on World Peace Day and to otherwise commemorate it through education and public awareness on issues related to peace. 2 decades later, in 2001, the UN General Assembly unanimously voted to designate the day as a period of non-violence and ceasefire. Tribune know that its logo, the dove, was introduced as the first International Peace Conference in Paris in 1949. Since then, ginagamit ang dove as a sign of peace and harmony. Greek mythology and the biblical references also use the symbol of the dove, usually with an olive branch, to signify renewal and tranquility. Each year may theme sila. So, Denise, ano nga ba ang theme nila? Ang theme this year is Recovering Better for an Equitable and Sustainable World. Ito ay related sa nangyayari sa atin ngayon, ang COVID-19 pandemic. Ine-encourage nila ang lahat tumulong sa kanilang kapwa para mapigilan ang pagkalat ng virus at makabalik sa dating pamumuhay ang lahat. The pandemic hits the underprivileged and marginalized groups the hardest by April 2021. Over 687 million COVID-19 vaccine doses have been administered globally, but over 100 countries have not received a single dose. People caught in conflict are especially vulnerable to lack of access to healthcare. The pandemic has been accompanied by a surge of stigma, discrimination,
hatred which claims more lives instead of saving them. So mga katribu, dito sa Pilipinas at sa buong mundo, we must do our part in helping our fellow man and keep the peace no matter what. Para mapanood ang mga past Tribune episodes, just search for the official Daily Tribune and Concept News Central Facebook pages. Subscribe also to our YouTube channel, Tribune Now. I'm Miguel. And I'm Denise. See you mga katribu! Peace! Hi there, RJ here. Attention, all musicians and music lovers. Good news! Get set for the 4-hour 40% off vaccination sale of all the RJ Guitar Center stores. October 16 from 2 to 6 p.m. 4 hours, 40% off. 4 hours, 40% off. 4 hours, 40% off. 4 hours, 40% off, man! It doesn't matter if you've been vaccinated once or twice. As long as you're vaccinated, present your vaccination card in the store. Be there early and get first pick. October 16, 4 hours, 2 to 6 p.m. The RJ Guitar Center vaccination sale. All stores, all items on sale. 10% off for Taylor guitars. Thank you for giving us a chance to buy cheaper guitars. Sana laging may ganito para yung music industry natin masaya. Thank you very much. It's a great time. Thank you. God bless you. I got my Les Paul. Les Paul bass. Thank you. Thank you. Call our hotline 0977-812-1186. Get ready for the vaccination sale of RJ Guitar Center. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-127314, series of 2021. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Revolutions Per Minute with host Marilyn Craig and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradio with interviews with people from all walks of lives, as well as personalities, with stories that enlighten and inspire.
Advisory is brought to you by Daily Tribune on 100.3 RJFM. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long Good morning, mga It's a katribo! happy Friday! Happy Friday! At ilang araw na lang? 78 days until Christmas. Magbilang nga kasi kayo. Oo. Ayan naman, mga katribo. Pakilala muna tayo naman, siyempre. Ako pala si Katribong Comfy Manalo. Ako naman si Katribo Lia Badillo Crisostomo. Ako naman po si Katribong Roy Pelebello at ito ang Gising na! Magandang umaga mga katribo. Welcome sa pinakabagong programa ng Daily Tribune at Radyo Balita TV na Gising na! Samahan nyo kami sa inyong pag-almusal habang binabahagi namin ang mga natatagong kwento na inyong mababasa sa mga pahiga at napapanood sa telebisyon. Ang Gising na ay mapapanood sa Teleradyo Bandido TV, Sinan Sky Cable, Channel 224 and TV Plus boxes, GMA Afford the Box, and all DTT boxes, simulcast pa on DCRJ 8:10 AM. May babrowse din ito sa internet at social media at mababasa sa Daily Tribune. Kaya naman mga katribo, ito ang tanging programa na masasabi nating totoong Omni-Media. Mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, ilabas na ang ating mainit na kape sapagkat ang Gising na ay mapapanood na sa TV, mapapakinggan pa sa mga radyo, pwede rin mapanood at mabasa sa aming YouTube channel, Tribune Now at Facebook page, at mababasa rin sa pahayagan. We are everywhere! Kaya naman mga katribo, gising na! At ngayon mga katribo, Basahin natin ang mga balitang mababasa natin sa pahayagan ng Daily Tribune sa araw na ito. Alright! Front page natin, banner story natin, Sarah Remain, Ronnie's bet. Siyempre naman. Okay. Balitang politika pa rin. Lenny Joyce para spray. Ayan. Mukhang pink. From yellow to pink. Pero, what's the difference? Kahit may politika, may balitang COVID pa rin. Duque pushes 2.5 billion allowances AO. Ayan. Meron ng administrative order. At syempre, nagkaroon pa rin ng kontrobersya sa politika. Ito kilala ko sinasumulat ito eh. Timas smear tech in wrong hands. Ito yung mga portable na na cell sites na kung tawagin ng NTC. Text broadcast. Text broadcast, mga alert systems. At ang patuloy na kontrobersya sa mga health medical supplies. Locked up family executive runs to the Supreme Court. Doon na siya humingi ng tulong. Kasi hanggang ngayon, nandun pa siya sa Senado. Ayaw siyang pakawalan. Close na nga sila yata ng mga senador. Balitang showbiz. Balitang showbiz. Kisses Delavin won't give up on her dream to become a Miss Universe. Ayan naman. Taga-Masbate yan. Kababayan. Kagandang bata na rin. Hinong dapat maraming magaganda. Oo. Pero siyempre, may balitang taxi pa rin. Natin, lost and found. Ayan mga katribo. Malalaman nyo kung anong balitang yan. Pero kung gusto nyo malaman na ngayon, basta bumili na yung mga kopya ng Daily Tribune sa inyong mga paboritong newsstand, mga coffee shop, national bookstore at Family Mart. Ayan. Pero dahil tayo po ay partner ng TOFA or ang 10 Outstanding Filipino Award sa USA, magbibigay po sa atin ng update ang ating reporter na Kim Sancha. Pasok, Kim! Magandang umaga sa inyong tatlo dyan. At syempre, Friday na naman and it's 79th day before Christmas. So magandang umaga sa mga katibo nating laging nakasubaybay mula alas 8 hanggang alas 7 ng umaga. Lunes hanggang Biyernes, syempre sa pagnunood, pakikinig, pagbabasa at pagbabrowse sa Omni-Media program na Gising na. The 11th Annual Topo Awards is currently ongoing in New York at the Wheel Recital Hall of Carnegie Hall in New York City, which TOFA founder and executive producer Elton Lugay described as world-class, grand, and iconic. The Outstanding Filipino in Awards, formerly the Outstanding Filipino Americans in New York, is an awards event held annually in New York during the Filipino-American History Month celebration this month. The award recognizes and celebrates the achievements of individuals that have good moral characters and organizations that raise the profile of the Filipino-American. And TOFA welcomes the return of their resident host, the King of Talk, Boy Abunda,
and the Philippine Queen of Soul, Jaya Ramsey, to this year's Carnegie Hall festivities. Honorable Gino Ortiz Jones, Undersecretary of the Air Force and the highest-ranking Filipino-American in the Biden-Harris administration, and Honorable Rob Bonta are keynote speakers to this year's ceremonies. Instead of the usual 3-hour program, this year's edition will now just be an hour and a half due to the limited time Carnegie has imposed. So the ceremony is currently ongoing and it will end until 9:30 p.m. in New York. So, sa aking pagbabalik, abangan nyo mamaya ang mga nominees na nanalo this year. Balik sa inyong tato dyan. Salamat, Kim! Ganda ng bagya sa Carnegie. Oo, pero kahit gusto nating pumunta dyan, meron naman. Hindi pa pwede. Ito ang kaugnay ng ating ice pick ngayon. Attorney Lia, ano bang ating ice pick for the day? Naniniwala ka ba sa lumabas sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery Index na kulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkontrol sa pandemya at pagbabakuna? Kaya mga katribo, ipadalangin yung mga komento at reaksyon sa isyong ito sa aming number na 0968-670-4650 at mag-comment na rin sa aming Facebook page Daily Tribune. Ayan mga katribo, ipadalain yung opinion, haka-haka sa loobin, vehement objection, intelligent observation sa number na yan at sa aming Facebook page. At Attorney Lia, ngayong umaga, maswerte tayo. Bakit ba? We're very blessed to have a guest for today that this man needs no introduction. So let us already begin and introduce former Senate President Juan Ponce Enrile. Good morning, Tito! Good morning, Leah. Good morning sa inyo lahat. Magandang umaga po, Senator JPE. Ako po si Confi Manalo at live po tayo ngayon makapanood sa Teleradio Bayo TV. Simulcast din po tayo sa DZRJ 810 AM. Naka-livestream din po tayo sa Facebook pages ng Daily Tribune, RJFM, at DZRJ. At sa una pong katanungan, babalik ko kayo kay Atty. Lia. Tito, in your latest Facebook post, you warned against political forces using the innocent public to incite a chaotic situation similar to the prelude to the martial law declaration. Tito, Leah, yes, Tito. there was a misunderstanding. They did not understand Yes. what I was saying. I was surprised because I was referring to a constitutional crisis. Elections, there's no constitutional crisis. The constitutional crisis is between the class, between the Senate and the executive. In our system of government, the executive is the strongest branch of government. You cannot dominate it. It can dominate the Supreme Court and it can dominate Congress. And if you defy the executive, he has the armed forces, he has the police, he has the people, peace-loving people behind it. You cannot just take it for granted. And that was what I was referring to, not elections. Follow-up question, Senator. Hindi naintindihan ng mga bumabasa yung binabasa Yun nga ang problema, Tito. A lot of misunderstanding. That's why they should read first the post before reacting. That is the trouble with people now. They do not understand what they're reading. Yes, Tito. Follow-up question, Senator. Aside from the executive branch having the police, the military, and the people behind it, what inherent power does the executive have that makes it more powerful to all for all this Can you speak slowly and clearly? Okay, sorry, sir. So that we will understand each other. Bukod Senador, bukod sa pagkakaroon ng police, military at ng suporta ng mga mamaya sa likod niya, ano pa ang inherent power meron ang executive branch? Kaya kung bakit dati siya matatawag na most dominant of all the three branches of government? Hindi ba ang presidente ang may mandato ng ating taong bayan maging hari ng ating bansa? Di ba? Meron pa bang iba na hari dito kung hindi yung ating presidente? All right. Nasa kanya lahat ang kapangyarihan, martial law, police, power. Yes, the power during emergencies.
He has the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Ano bang gusto mong kapangyarihan yan? He has the mandate of the people. Yes. All the powers of government emanate from the people. Okay. Okay. Senator, si Roy po ito, nabanggit niyo yung martial law power at mukhang ngayong election na ito, mukhang magiging issue na naman yung martial law even after 3 decades matapos yung EDSA revolution. Meron po kasing suggestion ng isang political scientist na siguro dapat ano ng isang mga grupo ng scholar para pag-aralan yung positive and negative side ng epekto ng martial law at magkaroon ng objective assessment para hindi na maging festering issue ito sa ating political landscape. Kalokohan yan eh. That power is inherent in every government on earth. They use it to protect not themselves but the people of this country, of their countries. Without that, there's no government. Exactly. All right. Tito, follow-up question lang po. Do you think, Tito, there would be a declaration of martial law pre-election, or do you think the forces behind the possible NPA attacks can cause a declaration of martial law from our president? There's no need to declare martial law. If things fail, the ultima ratio will operate. What is the ultima ratio? Force. That is you have studied that in your political science. Opo. Senator, napag-usapan na rin natin yung yung martial law at paulit-ulit na narrative na narinig natin sa martial law at parating idinidiin ng pula at kanyang mga alyadong political ibang mga political forces ay yung alleged human rights violations committed during the martial law. Pero in one of your interviews, you described yung mga alleged human rights victims na yan ay actually mga pwersa na kumakalaban sa pamahalaan. Therefore, they are considered enemies of the state. So, yung sa ganung konteksto, yung mga pwersa ng kumakalaban sa gobyerno nung panahon na yon nung bago mag-martial law, are they really human rights victims or really enemies of the state kasi gusto na pabagsakin ng estado at kunin ang pamamahala? Sa guerra, walang human rights. They are combatants. Either you kill them or they kill you. Now, how can they be victims? How about the peace-loving Filipinos that they wanted to subjugate? Are they not entitled to their human rights? Sa gera, wala eh. Sila lumaban sa gobyerno. Hindi naman ang gobyerno ang nag-declare ng laban sa kanila. Pagkatapos iiyak sila. Pagkatapos na matalo sila, sasabihin nila, biktima kami. Kaya kailangan bayaran ninyo kami. At nasaktan kami. Huwag ka makigera kung iiyak ka. Tito, just a follow-up question. Actually, this is not a follow-up question, but a new question. Tito, what are your thoughts with the changing of colors that happened yesterday? The yellow being pink or pink being yellow. What are your thoughts and assessment towards this po? Sandali lang, hindi ko masama yung dating sa akin nung mga tanong ninyo. Ano sinabi? Ayan. Yung change po ng kulay, Tito, yesterday, naging pink ang yellow at yellow ay naging pink. What are your thoughts po? Hindi na natin pag-usapan ng mga kulay ng basta kalaban ng gobyerno, lalabanan ng gobyerno. Okay, agree. Okay. Siguro po, ayon, let's shift our topic to the... pardon me for saying this. Okay. Those are immaterial in war. You launch war against your government, you have to be ready to die or to kill.
There's no ifs and buts about it. Yes, Tito. Opo. So, Senator Enrile, focus po kaya tayo ngayon sa darating na halalan. Pero hindi about kandidato ang pag-uusapan natin. Siguro, kung sa inyong assessment bilang matagal na pinuno ng bayan sa legislature at sa mga iba pang pwesto, ano po yung nakikita ninyong, for example, top 3 issues na kailangang ma-address ng susunod na Pangulo ng ating bansa? Kasi siyempre, ang unahin mo yung kabuhayan ng mga tao. Agree. Pag walang kabuhayan ng mga tao, wala kang lipunan, walang magbabayad ng bis sa'yo, walang magko-consume ng produkto mo. Siyempre yung kabuhayan. Kaya ang sinasabi ko doon sa mga kandidato, pag-iisipan ninyo yung mga sinasabi ninyo na magpabahay kayo, magbabago kayo, anong babaguhin ninyo? Sinong bibigyan nyo ng pabahay? Lahat ng marami sa Pilipinas walang pabahay. Walang sapat na pera ang gobyerno para gawin yun. Kalukuhan yung mga sinasabi. Ibig sabihin doon, hindi nila napag-aralan. Oh. Tito, what are the other issues besides sa kabuhayan na ang tingin ninyo ay dapat talagang i-focus ng mga candidates natin ngayong halalan? Ay dapat. Ano ba ang vision ninyo? Kailangan meron silang vision for the country. The vision is the roadmap that they will follow in developing the country. Ano ba yun? Ano ba yung vision mo na yun? Huwag yung generalization. Oh. Yes. Cloth your ideology with some details of what you are going to do. That is your vision. Yung bang Senador, yung bang present political system natin at yung multi-party system, nag-encourage po ba yan ng totoong ideolohiya ng mga partido o partido lang to ng mga ng convenience? Kapag tatakbo ka, gawa ka ng partido mo. Without these political parties are not really backed by ideologies. Alam mo, tinatanong mo sa akin tungkol sa political parties natin dito. Yes, sir. Walang political party dito, hindi kagaya sa Amerika, sa Alemanya, sa Pransya, sa Canada, at kahit na sa China. Dito, everybody can create a party list. Oh. Maski na yung mga naglilinis ng kubeta, may party list. Tito, if I can just follow up, Tito, do you think these party lists are just party lists of convenience and not purposeful in its entirety? Yeah, you know, the framers of the present constitution are probably turning in their graves. They never envisioned the situation we have today where party list people are proliferating. Yeah. There's supposed to be only so much of the 300 members of parliament. But our lower house now is no longer 300. I think there are more than that. And that is a burden to the taxpayer. Agreed. All right. At nabanggit nyo na rin po, Senator, yung ating constitution at itong infirmities nito. Kasama na rin po yung pangyayari ngayon na dahil sa multi-party system, yung madalas nag-aaway yung presidente, yung vice president, kasi magkaibang partido, pwedeng magkaiba yung manalo. Palagay nyo, priority din dapat ng susunod na Pangulo yung constitutional change para ma-address ng mga infirmity na ito? Dapat lang. Yes, same party. Pero yung mga sinasuggest nila, federalismo, hindi yata nila naintindihan. Gagawin mo federalismo ang Pilipinas, ginulo mo lalo ang sitwasyon.
Parliamentarism, perhaps the better thing to do is to adopt a parliamentary system, a unicameral Congress, so that you divide the presidency and the government. The president is non-political. The one that will involve himself in politics will be the head of government, the prime minister. Tingnan mo sa buong mundo kung ano ang pinakamatatag na gobyerno. England, Germany, Canada, Australia, all parliamentary system. Ang lahat ng mga presidential magugulo. Senador, di ba ginawa na rin natin yan ng panahon ni Pangulong Marcos, kung saan naging Prime Minister pa kasi Cesar Birata, siya kauna-una nating Prime Minister. At si Pangulo... Sandali lang yan eh. Just adopt the 1973 Constitution minus Amendment number 6. So hindi siya nabigyan ng pagkakataong maipagpatuloy. Sandali lang at tatanungin ko itong aking katabi. It's okay, Okay lang po. Tito. Hindi ko kasi iba ang English ko sa inyo eh. Anyway, ang tinatanong po ay kung sakali na pagbigyan yung sistema na yon, kung sa amin ang Prime Minister, sa palagay niyo po ba mayroong malaking pagbabago sa ating sa ating political landscape ngayon? Alam mo, hindi ko kayo maintindihan eh. No, Tito, what Sir Confi was asking, do you think having that kind of parliamentary system or having a prime minister in our political landscape, is that different po from what we have right now? Well, of course, it is there's no comparison. What we have today is a bicameral system which creates a gridlock. Okay. And then you have the presidency is the embodiment of almost all the powers of government except legislation and justice. Okay. Yeah. In a parliamentary system, the government is handled below the head of state. Alright. Siguro po ito, nabanggit nyo na importante na mapalitan or mabago yung ating constitution. Marami na pong nag-try nito. Pero laging ang suspetsa is ang purpose para magkaroon ng term extension. Sa palagay niyo po ba ang... Alam mo, unang-una, yung mga gumagawa ng mga draft. Kagaya ng ginawa na draft ni Renato Puno at saka ni Nene Pimentel. Hindi nila naintindihan yata yung ginagawa nila. Pinag-aralan ko yun eh. Opo. Sinuri ko yun. Binigay ko kay Presidente Duterte. Tinigil ni Presidente Duterte sapagkat hindi kakayahin ng ekonomiya natin at ng ating mga nagbabayad ng buwis na suportahan yung uri ng gobyerno na gusto nila. Federalism ang sinasabi nila. Tinanong ko sila, irehistro mo yung kotse mo sa Federal State of Manila. Pwede mo bang gamitin yan sa Federal State of Region 4 o Region 3? I-rehistro mo ulit. Di gastos ng tao yun. Yes. Hindi naintindihan mga tao. Akala nila ganun-ganun lang ang pumundar ng isang lipunan eh. Alright. Siguro po ang naging problema rin po yung suspetsa lagi na ang motibo nung nagpo-propose term ng extension. Yung term extension. Palagay niyo po ba mas maganda kung gagawin na lang ito through constitutional convention para iboboto na lang yung mga yung mga representatives? Hindi gayahin na lang natin yung sistema ng ibang bansa, wala ng term limits. Mahalang taong bayan kung sinong gusto nila ihalal.
So hindi kayo Kung totoo yung sinasabi natin na all powers of government emanates from the people. So let the people decide. I agree. Pero yun with nga that. po yung ang palating suspecha ng mga tao sa sa mga limitless terms yung nangyari yung experience natin sa panahon ni Pangulong Marcos na he was able to serve the country for 21 years. Paano natin maaalis yung ganung duda sa mga tao? Yung nangyari kay Presidente Marcos, dahil sa problema ng bansa yun eh. Hanggang ngayon, andyan yung problema, di ba? Nandiyan pa mga komunista, nandiyan, di ba? Pumapatay pa sila ng mga sundalo at mga pulis. Sinisira pa rin nila ang lipunan. Gusto nila itayo yung kanilang dictatorship of the proletariat. Paano mo hindi sabayan sila? At palap lang, Senator, di ba nabanggit nyo kanina na yung martial law ay part ng isang gera ng Estado laban sa mga communist forces. At ang sabi naman ng mga communist forces, kaya't nag-martial law ay dahil gusto lang ni Marcos na tumagal ang kanya sa posisyon. Pero siyempre, anak, ikaw ba sasang-ayon ka sa kalaban mo? Simple lang yun. Common sense, di ba? Yes. Tito, don't expect these people to say anything good. Yes, exactly. I agree. For Marcos, they'll never forgive and forget Marcos because Marcos stopped their ambition to gain political power in the country, subjugate it, and impose communist rule in the land. Gaano na po makalakas ang communist rule at that time? Wake up, young people. Wake up. Nung panahon po bang yun, gaano na kalakas ang pwersa ng mga communist groups para sa yung military nila? Kung hindi namin linabanan yan, kayong tatlo dyan, wala kayo dyan. You cannot exercise your freedom of speech. Alright. Ito, a question po. Do you think this NPA forces or the communist forces would be attacking the election season, not violently or physically, but with their ideals and philosophies po? They can participate in our society, form a party, and use peaceful means to gain political power. But what are they doing? Hindi ba sabi nila, power comes from the barrel of the gun. Yes. Di ba? Hanggang ngayon, mayroon pang labanan doon sa aking probinsya. 2 linggo na. Oh no. Unknown to you people, they're still there. Opo. Ayan. Sino ba masasaktan? Hindi ako, hindi kami. Not my generation. The future. Your generation. Opo. Ang mga millennials ang tatawa. Ganun lang yun eh. Opo. Ayan. It's always a privilege to listen to wisdom and experience na kasi na-cover ko rin kayo simula 95 dun sa Senado. Anyway, alam ninyo, kung hindi namin napigil yung Karagatan at Andrea, they could have established a base in Cagayan, in the Sierra Madre Mountains, and then establish a supply line to China. By the way, hindi binigay ng China sa kanila yung mga armas na yun. Binili nila yun. Binili nila sa lapi, pera na kinukuha nila sa taong bayan at binibigay ng kanilang mga businessmen na kaalyado. Kasi hindi naman kami ang linuloko niya mga yun eh. Kayo ang linuloko nila. Any other? Tito, just this is just a light question, Tito. Since we have tackled all these issues po behind the NPAs, the communist parties, and that of the elections,
Tito, I have always been telling everybody how whenever discourses are happening, you are very, very sharp. Now, Tito, my co-hosts are asking, what is your secret to you being very sharp and very still up to date with all of the issues today, and you remain your vitality po, Tito? Longevity. I've been studying this problem since I became Secretary of National Defense. Opo. Even before that, I was being recruited by the communist group, si Saulo. Opo. I forgot his first name, of Congress of Labor Organization, talked to me to join them. I studied them. I studied Marx. I studied Lenin. I studied Babeuf, Bunarati, Blankin, all of those characters who started all of this. And I studied Mao Zedong. Mao Zedong, yes. You cannot talk about a subject without studying, understanding what it is. Opo. And that's why they cannot debate with me. I can debate with them about Karl Marx, even how he died. Opo. Ayan. Maliban po dun sa iyong masipag at masusing pag-aaral. Marami rin po ang siguro nagtatanong at gustong malaman sa inyo, ano ang secret ng inyong longevity at yung long life. Yung long life. Ano po ang ginagawa nyo? Ang sikreto ko ang Diyos. He's the one who gave me this long life. You better ask him. God. Paano po ba? I think the purpose behind Senator Enrile's longevity is to help and enlighten the younger generation to fully understanding what really happened. So with that, I think siguro bigyan natin ng pagkakataon ngayon kung may gusto ka pong ipanawagan sa ating mga kababayan, lalo ngayong nalalapit na ang election. Yes. Ano po ang nais ninyong i-advise or ipanawagan sa ating mga kababayan ngayon? You have the floor. Kayo mga kabataan, gumising kayo. Hindi na ako ang dapat gumising. Kayo. Kayo ang masasaktan sa mga darating na pangyayari pag hindi maagapan yan. Kayo, hindi ako. Ayan. Maraming salamat po, Senator Juan Ponce Enrile. Salamat din. Tito, thank you po for the opportunity to guest you po here, and we're really glad. You're welcome. Thank you po, Tito. I have to talk to you brutally in order that it will sink. Yes, we appreciate that for your brutal honesty. Always. Okay. Thank you, Tito. Have a good morning ahead po. Thank you, Leah. Thank you. Yan. Maraming salamat po. Ayan, dating Senate President Juan Ponce Enrile. Yan. Always a pleasure talking to Senator Enrile. Marami tayong natututunan. At ngayon naman, ipadala ang inyong mga komento at reaksyon sa isyong ito sa aming number na I Speak of the Day. I think I already talked to everyone. So, naniniwala ka ba sa lumabas sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery Index na kulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkontrol sa pandemya at pagpapabakuna? Ayan, mga katribo, padalangin yung mga komento sa aming number 0968-670-4650 at sa aming Facebook page. Sa ating pagbabalik, aalamin na natin ang opinion ng ating mga viewers. Kaya naman, tumutok lang sa Gising na. Boto mo to, Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. Fiber is the free and secure way to connect with friends and family, anywhere. Send messages and make phone and video calls for free. Download Viber now. Magpabakura kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM.
Vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Babakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Magpabakuna kayo. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Nagbabalik po ang Gising na! Ay mga katribo, bago tayo magpatuloy, siyempre batiin muna natin ang mga nagdiriwang ng kaarawan sa araw na ito. Ay nako, mukhang masayang-masaya rin tayo. Bakit ba? Dahil birthday ng ating publisher at chairman. Oo, walang iba kundi si Boss Willie Fernandez. Happy birthday! Ayan, happy birthday, happy Boss, we birthday. miss you. Ayan, birthday din. Huwag kayong birthday din pala ng asawa ng ating editor ni si John Henry Dodson na si Victoria. Good morning, and happy birthday! Happy birthday, Victoria. Oo. At birthday din ng ating kasamaan sa pamamahayag. Ilan nating mga kasamaan sa pamamahayag? Si Arman Karandang. Happy birthday, Arman. Alay, happy birthday dyan sa Batangas. Magpapasin sila. Ayan. At birthday din ni Rose Novenario. Hi, Rose! Happy birthday! Jomel Santos. At ang Senate photographer na si Louie Miliang. Ayan, happy birthday po sa inyong lahat. Gusto ko lang din pong batiin ng aking lolo na si former Provincial Treasurer Avelino Badillo Sr. Ayan, Good morning good po. morning At si po. Kuya Jaime Velasco at si Kuya Leonardo Santos ang aking driver po. Good morning. Batiin mo na yung number 1 fan. Of course. Tony Kiel. Ayan, at Tony Kiel, good morning. Good morning! Good morning, Larry Payawan. Si Christine May, si Ledonio Enriquez. Ba ito, Enriquez? Chini Mangkukang, good morning. She's watching right now. Joshua Buendia. Josh, good morning. Jonathan Guerra. Good morning. Batchmate ko no high school, si Mary Jane Mentes, good morning. At si Ovid Soberdes, dapat din sa Bataan. Good morning, good morning, good morning. At good morning din po sa aking tatay na lagi ho akong pinapanood. Good morning po, tay. Siyempre, ayan. Ano pa ba ang ating, ayun. Yan. Ihatid naman natin. Ang ating weather and sports news mula kay kasamang Vernon. Pasok, Vernon, good Billy. morning. Ba, ano nangyari kay Billy? Sign language na lang yata ngayon siya sa May audio ba si Mukhang nagka-problema ang audio ng ating katribong si Bibi. Naghihintay pa naman ng kanyang mga Kaya mga fan. Kaya mga bebe. Oh, pero batiin din natin ang ating mga sports reporter na si Ray Bangkod. Good morning, Ray Bangkod. Julius Manigan, good morning. Ayan. At mga katribo, bago ang ating weather and sports report, abangan muna mamayang 3:30 ng hapon sa Tribune official Facebook page ang programang Kalingang Katribo Legal Diaries. Aba, mukhang interesado rin tayo. Dapat siguro mapunta rin dyan si Atty. Lian. Kasama sila Elmer Navarro at Atty. Alfred Campagnano. Aba, hindi lang abogado di Campanilla, Campagnano pa. Talakayin ang napapanahong batas at ang mga regulasyon na may kinalaman sa eleksyon. Aba, tama-tama yan. Yes. Okay? So, ngayon na, andyan na ating kasamang si Bibi. Ayan, ihatid na ang ating weather and sport news. Pasok, Vernon. Good morning, Vernon. Sorry mga tibo na wala ako. Hi Lia, hi Confi, and hi Roy.
Namataan ang sentro ng Tropical Depression Marine sa layong 605 kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes kaninang alas 3 ng madaling araw. May dala itong lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na 55 kilometers per hour. Kumikilos ito patimog sa bilis na 10 kilometers per hour. Nakaka-apekto naman sa panahon ngayong araw ang Intertropical Convergence Zone. Makakaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Magiging maulap rin sa Metro Manila at kabuuan ng bansa kung saan maaasahan ang isolated rain showers at thunderstorms. Sumikat ang araw kaninang 5:46 ng umaga at lulubog bandang 5:41 ng hapon. Ang temperatura sa Metro Manila ay nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. Samantala, sa balitang sports naman, isa na lamang kababayan natin ang naghatid ng karangalan sa bansa sa pagkapanalo bilang top lifter sa Women's 45 kg category ng International Weightlifting Federation Youth World Championships sa Jeddah, Saudi Arabia. Iniuwi ng tubong Zamboanga City na si Rose Jean Ramos ang 2 gold medal sa pagbubuhat ng 67 kilograms na tumalo sa 63 kilograms ng kalabang si Ruth Fuenteferia ng Espanya para sa silver medal habang nasungkit naman ng pambato ng Indonesia ang bronze medal na nagtala ng 62 kilograms. Nakolekta ngayon ng Pilipinas ang 2 gintong medalya, isang pilak na medalya at isang tansong medalya sa kagandahang loob ni Ramos at Ginit Hipolito na pumangatlo sa Women's 40 kg snatch event kahapon. At yun ang latest sa weather at sports. Balik sa inyo dyan. Thank you, Vernon. Ayan, matapos po ang ating weather and sports news, alamin naman natin nangyayari sa labas ng ating studio. Narito ang ating Angkas News Squad report na ihahatid ni Daylight. Yan, good morning po mga katribo. Good morning po sa inyo dyan sa loob ng studio, lalo na po kay Sir Roy at Sir Comfy. At lalong-lalo na kay Atty. Leah. Happy birthday din po kay Boss Willie. So, andito po tayo ngayon sa kahabaan ng Gregorio Araneta Avenue, crossing ng E. Rodriguez. At medyo may pagsikip na ang daloy ng trapiko dito. Bugsod ng pagdami ng mga sasakyan na papasok sa kanilang mga trabaho. At makikita naman natin ngayon na maaliwalas ang panahon. Bumubungad ang haring araw pero wag pa din magpakasiguro dahil may namamataan pa rin tropical depression at manatiling magbaon ng panlaban sa ulan. At sa mga kabayan naman natin ulit na papasok sa kanilang mga trabaho, huwag kalimutan ang kanilang mga mask. Stay sure that laging sundin ang health protocols ng inyong munisipalidad. At yan ang latest na traffic update mula dito sa lungsod ng Quezon City sa may Gregorio Araneta crossing ng E. Rodriguez. Ito ang inyong Angkas News Squad reporter. Ako po si Daylight para sa Gising na. Back to studio. Maraming salamat din. Alam mo, nagugulat ako kay Daylight. Bakit yung mga report niya, lagi maluluwag yung traffic situation? Namimili siya. Samantalang yung mga dinadaanan ko araw-araw, Traffic. Or swerte lang siguro si Daylight. Mas maliwanag yung mata ni Daylight kung saan pupunta. At mukha nga nakita mo yung nasa ibabaw yung kanyang report, nung video. Yung parang yung malaking payong, mukhang kapapag-almusal nito sa tabi ng kalsada. Yung mga mami-mami daw sa gilid. Ay, masarap daw yun. Pero siyempre, mayroon din tayo maliban sa balitang kalsada, meron din tayong balitang tarsito. Ang ating Tarsi News for today, ang ating title, Lost and Found. Ayan, medyo mabigat po ang ating istoryang Tarsito ngayong araw na to. Dahil po ito ay mga kwento ng mga miyembro ng pamilya na nawala ng matagal na panahon. Pero nakita rin kalaunan na wala ng buhay dahil nabiktima ng krimen. Pero kahit papaano, nagkaroon ng closure, ika nga, ang kanilang pagdadalamhati dahil kahit papaano, natagpuan ang labi ng kanilang mga kamag-anak. Hindi katulad nung nabalitaan ko nung minsan dun sa aming probinsya na may nawala daw. Pero pagkalipas ng ilang taon na pag-alaman, hindi naman pala sumakabilang buhay, kundi sumakabilang bahay. Yun po, kaya yun ang masakit na nangyayari. Ayan po ang ating balitang Tarsi. At ngayon naman,
Alamin natin ang opinyon ng taong bayan sa ating I Speak of the Day na ihahatid ng ating ka-Chirkless sa kalsada na si Chirk Balagtas. Pasok, Chirk! Good morning, Chirk! Chirk, in ka na! Hello! Dito tayo kaya sa Wawa Rodriguez Rizal at itatanong natin sa ating mga katribo dito sa Lansangan kung ano ang kanilang opinion sa ating I Speak question for the day. Kuya, halika dito. Ang pangalan mo? Ay, Ay, ano mo? ano siya? Opo. Naniniwala ka ba sa lumabasan ni Kate Asia COVID-19 Recovery Index sa kolera ng Pilipinas pagdating sa pagkontrol ng pandemya at pagpapakuna? Hindi po. Ay po. Hindi naman ito pa naman nasabi nyo. Kaya meron namang bago na. Nasabi ko lang naman wala. Nawalik, di ba? Meron po ba yung mabatiin? Meron. May bagay. Magandang araw. Wala, dami na kayo rin sila. Kuya, tara na! Halika na! Ako na ba? Ano ba pangalan nila? Robert. Ano pa? Robert. Robert Ibarra po. Apa, naniniwala po ba kayo sa lumabas kay Asia COVID-19 Recovery Index sa kulera ng Pilipinas pagdating sa pagkontrol ng pandemya at pagbabakuna? Oo, naniniwala. Bakit po? Talagang kulelat kasi talagang mahina ang gobyerno. May babatiin po ba sila? Wala na. Ayusin na lang kamo ang gobyerno. Ako! Huwag na mag-away-away sa Senado. Ano ba? Wala na. Hindi nyo ba babatiin sa akin? Hindi na, wala masaway. Ayaw, single siya sa mga. Ano ba po ulit pangalan nyo? Robert Ibarra. Kung ilan sana po? Ito. Ayaw ba? At muli! Si Jay Palagtas na nag-uulat tayo. Gising na! Bakit sila? Maraming salamat, Kuya! Oo, mukhang namili na ng ano ng ano yan, isaw. Chicken skin! Chicken skin ba? Nakakagutom tuloy. Parang gusto na agad magmerienda pagkatapos ng programa. Batiin natin ulit yung iba natin mga taga-subaybay. Si Mila Rosa Hisole, Mamila, good morning. Binabati niya ng happy birthday si Boss Willie, At Lisa Flor Cruz, good morning din. At si TJ Delgado. Ayan. Good morning. Good morning. Walang iba kundi si Daylight. And si Jeline. Good morning, Jeline. Ay, siyempre. Ayokong batiin sila John. John, saka si Nathan. Si Kenji. Si Joseph, saka si Gio. Ayoko patiin yung mga yan. Napakabait ng mga tao mga yan. Ayan. Siyempre, ayan ang mga tao sa likod ng ating camera na tumutulong sa atin para maihatid sa inyo ang magandang programa araw-araw. At huwag kayong aalis mga katribo dahil sa susunod na ang Showbiz News sa pagbabalik ng Gising na! Boto mo to, Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. With Globe, our steps can lead us to millions of doors opening, millions of paths unfolding, and millions of reasons to keep going. Now's the time to be with a network that gets better every day for you. Where am I? Welcome, Dante. Let me show you around. Please, right legibly. Wait po. Teka. Thank you. Next. I need to pay my bills. I need to pay my bill. Yan. Enroll nyo muna mga billers nyo. What? With my UB Online, no need to enroll to pay my bills. Pwedeng free yung fund transfer and one valid ID lang, naka-open na ako ng account via app. I don't belong here. Boto mo to, Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM.
Welcome back mga katribo. Para sa ating top update, narito si Kim Sancha. At gaya nga na nasabi ko, ako yung magbabalik. Nagbabalik na nga ang aking alindog at kagandahan sa pagpapatuloy na aking ng coverage or live feed sa New York City sa 11 Topo Awards na nagaganap ngayon sa Carnegie Hall. Alright. Topo founder and executive producer Elton Lugay revealed that this year's official 100 nominees will be featured in an upcoming second coffee table book. Lugay shared that he is extremely proud to showcase the Filipino community stories of resilience and believes that everyone deserves an award. The book scheduled for publication next year is a way to express gratitude and appreciation by memorializing each one in the coffee table book. Awardees can receive a special recognition award known as the Heritage Award, who are seen as pillars of the community for their consistent community engagement through their talent, skills, and professional acumen. So, there are 100 nominees in this year's 11 TOEFL Awards, and 25 will be the official 25 official honoraries. So, since ongoing yan, narito ang mga nanalong honoraries. We have Jordan Andino, the host of cooking channels Late Night Eats, award-winning musical director, keyboardist, and producer Troy Loretta, Nevada-established fashion designer David Tupas, York Healthcare founder Mel Escobar in the business category, award-winning short filmmaker Luis Pedron in the arts and culture category, Lambatunhay Farauni, founder and CEO of New York-based Las Threads, Relly Manakay, last year's president of the Philippine Independent Day Council, Dr. Alan Lainio, artistic director of the Congressional Chorus, Teresa Gonzalez, co-founder of Consurge, hip-hop artist S. Mill in the youth category for being a young, fierce, and creative artist, Dr. Elinda Borromeo and the Autism Hearts Foundation, Pichi Sarabia, the Special Trailblazer Award, Engineer Virginio Mayo, the first Filipino-American distinguished engineer at IBM. And lastly, si Jerry Rivera Duhenio, an inventor and philanthropist specializing in advanced scalar and plasma energy technologies. At yan muna ang mga honoraries sa 11 TOEFL Awards. So syempre, may mga karutong pa yan at i-report natin yan mamaya sa Tribune Extra. So panuorin niyo yan alas 5 ng hapon, araw-araw sa Tribune News on Q. At syempre sa separate premiere nito, 7:30 ng gabi para sa karagdagan tidbits and updates sa entertainment at lifestyle. Happy weekend mga katibo! Back to you, Leah. Salamat, Kim, para sa ating TOEFL update. Ayan, mukhang nasa Carnegie Hall. Ang ganda ng background niya. Oo. Samantala, Paano kayo? New York. Galing din ako sa New York minsan, sa Cubao nga lang. Ganda pa lang din sa New York. Tsaka Shortcut ako doon. nung minsan naman, galing akong Japan. Saan po yun? Japan Nueva Ecija. Japan! Okay. Nihongo ga sukoshi wakarimasu ka ne. Anyway, iba natin yung mga yung ating mga tagapakinig at follower. Lisa Flor Cruz, good morning. Good morning. Belated happy birthday dun sa aking elementary classmate na si Rose Escolana. Ayan. At meron akong tatanong sa inyo. Kayo ba naniniwala naman sa survey na inilabas ng Nikkei Asia na takulala tayo sa COVID response? Hindi ako ganong naniniwala doon. Although I will acknowledge na merong mga pagkukulang. Pero ang crucial kasi, tinignan ko yung mga criteria ang ginamit nila. Isa sa criteria ang ginamit, yung average daily attack rate per capita. Ibig sabihin, depende doon sa dami ng populasyon, ilang percentage yun. Ang crucial doon kasi yung panahon na ginawa. Nung ginawa yung panahon na yon, tayo yung nasa peak ng dami ng COVID na cases na umaabot ng 20,000 per day. Pero hindi nabanggit doon yung per capita death. Kasi kumpara sa isa nating kalapit bansa na noon ay bumaba na dati 50,000 daily at bumaba na ngayon sa 5,000 daily. Yung kanilang daily deaths ay halos doble sa atin.
Kaya kung titingnan ko yung numero ngayon, mukhang hindi may problema yung conclusion Okay, niya. I agree. Kasi tama yung I'm not questioning the data. Tama naman yung data na. Kaya nga yung panahon, no. Yung datos na ibinilabas nila sa survey na to is yung September lang. Yeah. Pero yung conclusion nila ang insinuation is yung buong COVID season. Oo. Na nagsimula nung January last year hanggang kasalukuyan. Yes. So kung ang conclusion, ang data ginamit mo nung September lang, sana doon ka lang sila nagbase na for September pangkulilat kami, di ba? Pero yung sabi mong the whole COVID parang inaccurate naman yung inaccurate yung conclusion base sa datos na ginamit. Oo, isa pa, hindi lang tayo ang mababa ang rate ng vaccination. Sa buong halos Southeast Asia at sa iba pang medyo mahihirap na bansa, hindi ganun kataas yung percentage ng mga nabakunahan sa populasyon. Sa akin naman, sa tingin ko naman, regardless kung consistent ang findings ng Nikkei Asia, what we do now with the declaration na kulelat nga tayo, then we do better. Right? Tama. Ayusin lalo, kasi kung maayos naman, meron pang ikakaayos lalo pa yan. At ang isa pa nga, siguro, hindi malinaw din yung standards kasi halos lahat ng bansa nag-i-improvise. Walang malinaw na tamang tamang action. Model for this. Walang established model. At lahat ay parang nag-eksperimento kung ano ang pinakamagandang approach sa pag-support. Pwedeng ngayong oras na, ngayong buwan na to, ito yung applicable approach. Next month, ibang approach na kailangan mo. Kailangan may regular and uniform. Yes. Ayan naman. Yan ang ating opinion ngayong araw na ito. Panoorin, painggan, browse at basahin ang gising na sa Teleradyo by TV as seen on Sky Cable Channel 2 to 40 Ras Boxes, GMA for a Box and all DTV Boxes. Simulcast on DCRJ 810 AM, Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube, Tribune.net at PS Internet at pahigang Daily Tribune. Ang gising na! Ano ang omni media program at bago niyo makasama sa almusal na mapanood mula lunes sa Kampiyanas sa 8 hanggang 9 ng umaga. At para po sa ating quote of the day, magandang kaisipan na nais naming iwanan sa inyo ngayong araw ng Biyernes. Great things are done by a series of small things brought together. Ayan, ang malalaking bagay na inyong magagawa ay nagsisimula sa mga maliliit na bagay. Ayan, naalala ko tuloy yung aming si Saint Therese of the Child Jesus na naging dahil sa paggawa niya ng mga maliliit na bagay. At yan, ang kabuuan ng ating balita at istorya ngayong umaga. Samahan niyo muli kami sa Lunes para sa mga latest news and happenings. Ako, si Leah Badillo Crisostomo. Ako si Tribune Coffee Manalo. Ako naman si Roy Peluela at ito ang Gising na! Have a nice weekend! Happy weekend! Happy Friday! Keep safe, everyone! Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.